Okay, welcome to Rev Up Moto, and we're here right now at Robinson's Place, Pangasinan. So, Robinson's Pangasinan. So, I'm here with my co-host, si... Yun, magandang hapon po sa ating lahat. Ako nga po pala si Sir Joel ng Wheeltech. So, magandang hapon po sa lahat ng narito ngayon sa Robinson's Pangasinan. Siyempre, unang-una sa lahat, pasalamatan natin yung mga nandyan, yung mga estudyante na pumasok agad at manonood. Siyempre, pasalamatan ko rin yung mga na doon sa mga kanilang bahay ngayon. At siyempre, yun sa live Facebook natin sa Rev Up Moto. Yun, magandang hapon po sa lahat po ng naka-tune in sa ating live sa Rev Up Moto. And also, Signal 106, yan. Mapapanood din tayo dyan. And siyempre, pakilala, bago muna magsimula ang lahat, ang ating mga topic, ang maiinit na topic natin. Yes, Papa Bolt, napakaganda ng ating topic na pag-uusapan ngayon. Ang topic natin is regarding about safety riding, crime prevention, and siyempre, nadyan na rin yung mga vloggers natin. Yun, at siyempre, itong mga kasama natin ngayon, yan ang mga tamang taong makakasagot sa mga katanungan at magagandang topic na pag-uusapan natin ngayon. Okay, siyempre. So, dyan lang kayo at manood lang kayo. So, papakilala ko muna ang ating mga guest for today. Walang iba, ang isang vlogger and also a content creator, no other than Learn More PH. Yan, pakilala ka naman, bro. Yan, good afternoon po sa inyong lahat. Mga kababayan natin na nandyan po sa corner, pwede po kayong pumasok rito sa loob at makiisa. Pwede po kayong umupo dyan, for free po yan sa lahat ng mga gustong makinig. Yan. Anyway, my name is Edmond Fernandez and then I am a content creator, motovlogging, and I'm handling Learn More PH para po sa mga gustong mag-subscribe. Follow niyo po ako sa aking Facebook page. Yan, okay, good. And also, we have a vlogger. A moto influencer, sikat na sikat dito sa atin sa Norte, no other than. Yan, Papa Bolt, malapit lang ang pinanggalingan nito. Walking distance. Walking distance lang yan. Ayun o,
from Abra, no other than Boss Alex, Alex Go! Go! Ayan. Good afternoon po, mga boss. Taga-Abra po ako, pero asawa ko po, taga Kalasyaw, Barangay Lumbang Kalasyaw. Kaya malapit na rin po ang puso ko dito sa Pangasinan. Ako nga po si Boss Alex Go, pangalan po ng page ko. Ako po my real name is Alexander Go. Taga-Abra po ako, Tobong Abra po ako. Two-time Philippine Looper, Endo Rider, Circuit Racer noon, HPG Master Rider po. Ngayon nagtitinda. Hindi, actually, Boss Alex. baka pwede mo i-shoutout, Boss Alex, yung iyong misis. Boss Alex, Boss Iron Man, nakalimutan mo. Yes, sorry. 8-time Ironman participant, Yun, 5-time no? finisher. Wow. Yun naman, 8 times. Grabe, Diba? napakahirap Boss isipin. Ironman, 8 times Ironman finisher. O yan, papag-usapan din natin mamaya regarding about safety ng Boss Ironman. Okay. And siyempre, from police station ng Kalasyaw, no other than representative ni COP, no other than Police Lieutenant Sir Noel Dumalanta. Yan, Sir Noel, magandang hapon. Good afternoon din po. Good afternoon sa lahat. In behalf of our Chief of Police, I'm Police Lieutenant Dumalanta, designated as Intel and Base of our police station. Yan, welcome na welcome kayo sa police station. Yung mga tao dyan minsan natutakot pagka police. Hindi dapat sila katakutan. Sila ang kakampi natin. Tama yan, Papa Bolt. Kaya kasi yung mga ibang parents ang panakot eh. May police. Pagka sa mga batang makukulit. Tama. Matulog ka. Matulog ka, papahuli kita sa police. Ganon. Okay, siyempre, ang nag-iisang, from PIDEA. Yun, Pampribleya. Siyempre, sa investigation to, Chief Operation Division PIDEA ng RO1. No, din, si Sir Seymour Sanchez. Yan, si Sir Moore. Magandang hapon po sa inyo. Yes sir, magandang hapon po. And likewise, magandang hapon po sa ating live audiences and at the same time yung mga nanonood sa kanilang bahay. Magandang hapon po. And thank you for inviting us. Thank you po, thank you Good po. afternoon, sir. Thank you rin sa pagdating. Malayo pa pinanggalingan ni sir. Galing pa siya ng La Union. Siyempre, do the guest to introduce our main guest natin na idol ko to. Kahit noon, idol mo rin. Yes, siyempre. Introduce mo na. So, tulad na sinabi ni Papa Bolt, idol natin to. Paglaki ko, gagayahin ko to. Ayun, ang kuya ng lahat. Ang aming Kuya Bong, retired General Katabay, ang presidente ng LERAP, Pangasinan. Wala bang palakpakan yan, kuya? Magandang hapon po. Magandang hapon, Papa Bolt, at idol ko rin to si Kuya Joel. Kuya ko ito sa Eagles. Masantos yung araw mo kayo namin. Sana tangkilikin ninyo ang programa ni Kuya Renan. Yan, ang tinatawag natin na Rev Up Moto. So, ito pong mga pinapalabas namin ay napapanood po sa Signal 106. At syempre, napapanood din sa Rev Up Moto. At every Wednesday, Rev Up Moto, mapapanood niyo po kami. Iba't ibang topic po ang pag-uusapan natin. At ito pong episode ngayon, isang special episode natin para sa ating pagdadaos ng ating CR1P Moto Bukas yan. Influencer Awards. Bukas yan. So, Bukas lahat naman po ng yan. mga motovlogger bukas na dito. Yayanig ang Robinson. Siyempre, at lahat ng mga charity riders na tumutulong sa mga community, na dito lang sila para parangalan. Yan, nandito Tama din yan, sila. Papa Bolt. And siyempre, bago natin simulan ng last, pasalamatan muna natin ng Robinsons Pangasinan. Yun, siyempre. And siyempre, dun sa aming boss sa Wiltec na sino-sino sila? Siyempre, ang boss ko, Boss Rosco, ang aking Vice President for Sales and Marketing ng Wiltec Group of Companies. And then, siyempre, ang aking immediate head, ang aking regional manager, Boss Philip Garcia. Shout out, Boss Philip. Yun. So, medyo busy lang po sila ngayon dahil kasalukuyang ginaganap din po ngayon ang isang activity doon sa Nueva Ecija sa Pampanga. Siyempre, ang kasamang co-host ko ngayon ay isang manager ito ng Wiltec Big Bikes Division. So, yung mga nakikita nyong Po, mga sa big mga bikes dyan. gustong yan. mag-big bike, andyan po, meron po Yan. tayong mga naka-display na motor dito. Then, ang ating showroom po ay located lamang po Yan, sa harap. lang po ng
Robinsons, Pangasinan. Yan, syempre, pinapasalamatan ko rin syempre ang Premium Gears, Power Tire, Super Tire, Iron Helm, ITEL, and syempre, Wiltec. Siyempre, Papa Bolt. Yan. Syempre, simulan muna natin sa usapan natin for yung mga checkpoints. Dating muna natin sa Kalasyaw PS. Syempre, sir, ito yung mga laging tinatanong ng mga riders sa amin eh. Bakit daw po ang mga nakamotor lang ang chine-checkpoint? Yan. Pasagot nyo po para maintindihan ng lahat kung bakit. First of all, hindi naman talaga lahat is motor lang ang pina-plug down namin. Pati mga four wheels, mga truck din. Pero karamihan talaga is motor kasi yun ang mga ginagamit ng mga kriminal na pang getaway nila palagi. Ayun, tama. Yung pala yun. Mas mabilis kasi nga naman yung motor makakaalis. Tama naman po si Sir Don. Sir, regarding about mga safety na ganyan. So, marami ba sa inyo na napa-plug down ng mga walang lisensya? Na karamihan, anong mga edad dito? Bali, minimal na rin yung mga walang lisensya na kukunti na rin sila na dahil sa mga mga LTO natin, mga nila na kukunti na rin yung mga napa-plug down natin na walang lisensya. Yun. Sir Joel, do you have any question for... Ayun, sir, based po sa experience po ninyo, ano po yung kadalasang nagiging violation ng mga nasi-checkpoint natin na nakikita po natin? Bali, maraming violation na lang pero mostly na violation natin is i-insight ko lang yung nandito rin sa akin yung copy na karamihan is common na violation ng mga motor riders natin. Unang-una is yung Republic Act 10054 regarding the mandating of motorcycle rider wearing standard protective motorcycle helmet while driving, providing penalty. 005. Yun, marami. Helmet law. Maraming mga nagmumotor talaga hindi naka-helmet. Marami pa rin, sir. Sakit niyan sa ulo, no? Another is yung karamihan hindi nila alam na batas rin yung Republic Act is Republic Act 10666, also known as Child Safety on Motorcycle Act of 2015. Yeah. Paano ba nangyayari yan, Chip? Ano po ba nangyayari yan? Kalamihan. So, mga bata sinasakay sa motor. Yung mga konting kababayan natin, nagsasakay sila ng bata na hindi nila alam masyado itong batas. May kondinto, may exemption. Ito kasi yung sabi ng Republic Act natin na pag nag-drive ka ng two-wheeled motorcycle, child on board public, where there are heavy volume vehicle, is also prohibited driving on road in high density, sabi niya. Ibig sabihin, yung mga crowded, saka yung mga highway, yung mabilisan. Ang exemption noon, yung magsakay ka ng bata na maapakan niya na yung kanya. Ano tawag doon? Step knot. Step knot. Yun ang exempted doon sa... Pedal. Oh, okay. So, dapat tatapakan pala. Oo, So, sa mga nanonood natin dyan, so, may exemption naman pala yung Article 666 na yun, tama yun? 10666. 1066. So, ito yung sa Child Safety Child Motorcycle Safety. Act. So, yun tandaan natin mga guys, no? So, pagka tayo nagmumotor, hindi dapat na may lagi tayong sakay na bata. Ayan may exemption sa tamang lugar. Di ba, Chief? Yes, sir. At yung mostly last na common na palaging kwan ng mga riders natin is yung Republic Act 10586, yung anti-drunk driving laws. Ay, paliwanag nyo nga sa mga manonood natin, sir, kung ano yan eh. Ito yung batas na driver of public utility vehicles, trucks, buses, and motorcycle should have a blood alcohol of 0.0%. Ibig sabihin, Wala talaga. Zero talaga. Yes, sir. Ayan guys, isang mga paalala sa mga ating mga manonood, no? So, dali naman natin sa PIDEA kay Sir Sire Seymour. Ganda ng pangalan eh, no? Seymour. Parang Backstreet Boys. Sir, ano ang mga proyekto ngayon ng PIDEA so regarding about the
motorcycle. Kasi minsan ito yung mga ginagamit, sabi nga ni Chip, ito yung mga ginagamit na getaway vehicle ng mga criminal or ano tawag doon? Na mga Riding in tandem. Riding in tandem, tsaka yung mga what do you call this? Yung mga namamahagi, drug lord, yung mga whatever. Yan. Ano po ang mga perseverance na pwede nating yan? Yes, sir. On the part naman sa PDEA, actually, we are, doon tayo nagpo-focus doon sa ating mga, in terms of transportation, yung sa exploitation natin ng mga criminal elements dyan, particularly yung sa paggamit ng mga motorcycle, public transport na ginagamit, na particularly mga angkas, and the delivery pagdating sa mga motorcycle. Yung So, mga ginagamit private na ngayon yung mga delivery for the drugs, no? Yeah, yung mga Galing, private courier natin na ginagamit. No? Actually, Online isa na yan rin sa yan, mga... no? Actually, siyempre, yun yung pinakamabilis na paraan eh. Tapos, medyo hindi pansinin. Sir, ginagamit na rin, parang Shopee delivery na rin pala ngayon ng drugs. Yeah, no? actually, ine-exploit din yan. But we are not discounting the possibility dun sa mga exploitations na yun. No? That's why nagtatag tayo ng ating interdiction units. At yung mga unit na to, sila yung nagte-take charge dun sa entry, exit, using the parcel, yung mga tinatawag natin, yung mga private courier na yan, pumupunta yung ating mga K9 doon, pinapaamo yan, lahat yan. So, so meron pala talagang and may process pala talaga yan. Yes, sir. In addition to that, yung mga, we are focusing also dun sa ating mga safety ng ating riding public because unang-una, pag pinaghalo mo ang droga at pagmamaneho, it is a killer formula. Iba yan. Tama. So yun yung iniiwasan natin diyan. Kaya we conducted the Oplan Harabas in coordination with the LTO, yung ating in coordination with the partners PNP. from PNP. We conducted drug test sa ating mga drivers ng ating utility. So yun yung mga doon sa transport sector natin. Yun yung parang china-channel ng PIDEA ang kanilang focus dun sa mga grupo na yon. Thank you very much, sir, sa mga bagong nalaman ko. Yun. Tama. Salamat po, Sir Seymour. Magandang yan eh. Halimbawa yun. Pero pumunta muna ako sa idol ko bago ako pumunta dun sa dalawang motovlogger natin. Pumunta muna tayo sa idol ko, si retired General Katabay. Sir, you are the president of LIRAP, no? So how you promote ng safety riding sa mga members? Siyempre, hindi lang sa mga members. Isang paalala para sa mga riders natin. Hindi lang riders, yung mga gumagamit natin ng mga sasakyan dyan. Ano po ba ang unang-una natin ginagamit para sa mga Sa LIRAP. Sa LIRAP, opo. So, first is, ano ba yung LIRAP? Yan, ano yung LIRAP? Yung LIRAP is an acronym, Law Enforcers Riders Association of the Philippines. So, previously, this is a group of big bike riders coming from the law enforcement. Yun, no? But since nag-evolve na yung time, dumami, mas maraming mga big bike riders na mga civilian. So the national leadership of LIRAP opened up the membership to the community. Ibig sabihin sa mga civilian riders. So nag-adapt na rin kayo ng mga civilian? So actually, 80% of our general membership are composed from civilian riders. Wow. So this LIRAP, ang advocate nito is about safety riding, about brotherhood, kasi kailangan ang isang big bike riders, alam mo naman, malaki itong motor, pag nagkamali ka dyan, medyo iba na kakalagyan. But that is the presumption. But for me, mas gusto ko, parang mas safe ako sa big bike at saka doon sa maliit na bike. Because doon sa maliit na bike, madali lang tumalsik yan eh. Pero pag yung malaking bike, pag tumatakbo yan, napaka-safe ang pakiramdam ko dyan. Yun, mas Now, stable. Stable. Mas stable ako dyan. Now, before as a rider, as a big bike rider, kahit doon sa maliliit, this is my advice. Ito yung sinasabi nilang ETG, ETT.
ATG. ETT means all the time, all the gear. So ibig sabihin ng all the time, rider must be always ready at all time. Yun. Before kang sumakay, bago ka mag-ride, check yourself. If you're physically fit Yeah, for this day. you are physically fit and of course, are you equipped properly with proper gear? Anong unang-una doon, kuya? Okay. Gear, number 1. Helmet. Helmet. Sa gear muna tayo. Sa gear muna. Helmet. Pag bumili ka ng helmet, bumili ka na yung tamang helmet, wag yung substandard. Yan. Okay. Huwag mong isusugal yung buhay mo. Kaya ka bumili, kaya ka magagamit ng helmet because that is for the protection of your head. Now, bibili ka ng substandard. Are you protecting your head? No. You are just spending your useless You're money. wasting money. Kasi pag sinabi nating substandard, pag bumagsak yan, basag. Baka pati ulo mo basag. Basag din. Now, pag bumili ka ng helmet na tama, kaya ka bumili ng helmet at kaya ka pinagagamit ng batas ng helmet because that is to protect your head. Alam naman natin, yung ulo natin, yan yung mga very sensitive pag nabagok yan. Yan, Pag tumumba oo, tayo. oo. Okay? Pag na-crack yan, mahirap, hindi pwede welding yan. Mahirap ibalik. So, it's better buy a good helmet rather than mga substandard. Next, Yan. jacket. Jacket, May mga siyempre. jackets tayo, yung mga may mga Padding. prescribed jacket, tayo. Padded. Mga padding. Opo. And then wear always pants. Yan. Pants with knee Knee pad. pads. Yan. Shoes, na yung High shoes cut. should be knee high. Knee high. Knee high, yung Sakong. sakong. Yan. Para at least, pag nag-crash ka man, magkuhan man, magasgas man yan, maunang magasgas yung sapatos, Sapatos. hindi yung kuhan natin. Now, in so far as your all the time, yourself, tama yung sabi ni Chip, na hindi ka dapat under alcohol or any illegal drugs while riding. Kasi, iba yung timplada mo pag nakainom ka at hindi ka nakainom. Yun. Iba yung timplada mo pag if you are under the influence of drugs, dangerous drugs, I'm referring to dangerous drug, rather than you are physically fit. Yun. Oh, Oo. tama nga So, naman. awareness, alertness. Hindi ka pwedeng maging alert kung hindi ka physically fit at saka hindi ka Siyempre. sound mind. Oh. Kasi kung wala kang peace of mind at marami kang iniisip, may problema ka, huwag kang magmotor. Oo, lalong-lalo na pag pinagalitan ka ng misis mo, huwag Ayan, ka na huwag ka magmotor. magmotor. Huwag ka muna magmotor. Oh, Kasi pag napagalitan ka ng misis mo, magulo utak mo. Magulo utak mo. Yan. Hindi, that's joke. Joke Payo lang yun. ha, payo Joke sa lang mga riders natin na nandyan ha. Payo yan. Baka mamaya, mag-away kayo ng misis mo, nilabas mo yung 1,000cc. Naku, katay ka niyan. Ayan, siyempre. Thank you, Kuya, sa mga naibahagi mo na napakagandang mensahe para sa mga manonood natin dyan. Especially road courtesy at protocols. Yun. Kasi marami dyan nangyayari. Ito, siguro, kay Learn More PH. Pagka nagmumotor ka, bro, ano unang-unang nga? Di ba, sasakay ka sa motor, may vlog ka ngayon. Ano unang-unang mong ginagawa? Siyempre, bago ka umalis ng bahay or bago ka sumampa sa motorcycle, always wear your helmet. Yan. Wag nating kalimutan na magsuot ng helmet. Dahil nga ang helmet is save more lives. Yun, no? And then siyempre, as a rider, yung protection gear, kailangan meron tayo niyan. Lalong-lalo na pag malayo yung ating tatakbuhin. Yun, oo, pagka malayo eh. Oo. Pag mga long rides, ganyan, depende naman yan. Kung halimbawa, nandiyan ka lang naman sa mga barangay-barangay, mag-helmet ka. Kailangan natin yan. Kasi nga, kahit nga pumunta ka lang ng palengke, bibili ka ng asin o bagoong, kailangan mag-helmet ka pa rin. Siyempre. Kasi nga, yung disgrasya, hindi natin inaasahan, biglang darating yan. Yun. Diba? Yung mga naglalakad nga lang sa tabi ng kalsada, nadidisgrasya pa. Ikaw pa kaya na nagdadrive ng motor? Oo nga, no? Oo. Oo nga, no? So, thank you very much sa nice message natin, Sir Learn More PH. Mamaya, usap pa tayo regarding ba? Ito yung isa. Ayan, pagdating sa safety, syempre. Oo. So, part din ng advocacy ng ating kaibigan na si Boss Alex Go
So, pagdating sa motorcycle safety, boss, nabanggit kanina nila, safety gears. So, investment, tama? So, Yes po, yes. Sir, tell me more about yun, sa safetyness, Sir Alex. Gaya nga po yung sabi ni General po, number 1, helmet. Kasi yung mga iba kasi mahilig sa mga helmet na pwede na yan. Dapat hindi kasi hindi niya kayang protektahan yung ulo mo. Sinasabi ko nga pag nagpapa-safety riding ako, magkano ang CT scan? Sabi ko, CT scan lang. Yan, Magkano? 4, 5. CT scan lang yun. Oh, Kung bumili ka na sana ng mas magandang helmet, mas matibay na helmet, di ba ka nakaiwas ka pa sa CT scan? okay, correct, tama. Tapos, meron naman mga helmets na yung mga quality pero hindi ganong kamahal. Correct. Unlike talaga yung Arai, yung mga yon, yung Showy. Klim, yun talaga yung mga mamahalin. Pero merong mga helmets na hindi aabot ng 10,000. Meron nga, less than 5,000. Let's say yung KYT. Approve yan ng FIM, ginagamit sa MotoGP. Tapos, nakapag-comply sila ng Philippine standards. Yung KYT. Yan, okay. Philippine standards. So, yan kasi yung mga dapat natin check. Pagka ako, nasabi ko to sa vlog ko, Sir Alex, no? There are 3 types. Alam naman ng mga nila general to. Dalawa yung pwedeng nating tingnan lagi sa likod eh. DOT at ECE. Yung DOT is American standard yata. ECE is European. Pero ano sa Pilipinas, Sir Alex? Ano yung makikita nyo? PS. Tapos nakalagay ECE. Yung DTI approved Yung PS na merong parang gear na pabilog. Pabilog na. Yun. So, Philippine standard. Yun yung hologram. Tama ba ako, General? Yung hologram. Yeah. So, yan yun dapat makita na. And Yes. next more. Ano pa pwede natin maibahagi sa kanila? Yung tamang pagsuot ng pants ng padded. Minsan, naka-jeans lang or naka-jersey lang. Di nila alam na pag yun, sumadsad ka or pag nasemplang ka, mabubutas yun. Na di nila alam na importante yung may knee pads. Kasi pag nasira yung knee pads natin, pag nasemplang ka, pag nasira yung knee pads natin, hindi naman yan pwedeng palitan na ibang knee pads eh. Yung knee pads sa tuhod natin. Tuhod na direkta. Okay. So, ayun. Thanks for Sir Alex, no? So, balik muna natin sa Kalasyaw PS natin. Sir, ako, napapansin ko rin minsan to. Marami talaga na hindi gumagamit ng helmet. So, pag nadaan ako dyan, sa party niya, sir, yan ba ay nagdidepende pa rin sa municipal, what do you call this? Municipal ordinance para ma-check. Kasi minsan, makikita mo talaga, walang helmet eh. Yan, nagdidepende ba yan sa municipal ordinance? Bali, ang municipal ordinance po natin is nagdi-derive lang sa national law. Lahat ng national law natin, nagiging municipal ordinance po. Kung ano yung law na no helmet, ang nagiging lang doon yung penalty. Yung penalty, Sa nagre-reduce. O tanong natin yan sa dati nating general. Yan, sa dati nating general. Kasi di ba may helmet law? So bakit po minsan, di ba, kung sa may mga iba't ibang station, marami like kagayang Ordaneta, marami akong hindi nakikitang naka-helmet dyan. Bakit po hindi napapa-implement nila kagad yung helmet law sa lugar nila? Ano po meron? Bakit po? Minsan, leniency. Minsan when I was assigned, when I was still active, during the time of General Sapitula, he was then the regional director of Region 1. Kung malala mo yan, Bok, pina-implement niya yung talagang yung wearing Helmet. yung mandatory wearing of helmet. Kung minsan naman kasi minsan sa kakulangan din ng mga law enforcers natin in the field, hindi nababantayan talaga yung
yung mga riders. Mga natin. riders. So talagang kulang pa talaga sila. So, talaga we have to admit and accept for the fact na until today, kulang pa rin yung Mga kapulisan natin, no? yung strength ng PNP natin. But sometimes, sa dami, hindi mo alam mo, sa dami ng mga ginagawa ng mga PNP natin kuminsan, wala na sila sa road. Yung mga PNP natin. Kung Nandun pansin na. nyo, Nasa yung mga crimes. puso, yung mga LGU, Mga enforcer lang po. Law ang enforcer. mga traffic Puso, enforcers, puso. mga Oo. puso, ang nagmamanage ng mga nag-maintain ng traffic Yan, oo. kwan natin. So, yung PNP, more on police operations. Oo, sa dami ng problema ng bansa. Sa dami no? ng problema ng PNP, especially sa drugs and everything. Hindi lang kasi mga yung traffic ang concern. So, most of the time, mga puso ang nandyan sa Karsada. kalsada. Mm. Ngayon, minsan, nakukuha sa pakiusap. Yung mga puso, taga roon sa community, magkakakilala. Yes. So, yung helmet actually, nasa siko, nandito Ay, sa safety, braso. safety. Safety yung Nasa braso. Papansin ko kasi, nagmumotor nasa Braso. braso yung helmet. And, you know, para ma-implement natin talaga ito, we need yung talagang advocacy of the LGU mismo. Sila mismo. Let's start from the barangay. Oo. Let's start from the barangay. Na yung barangay dapat ang mag-implement because wearing of proper gear, especially helmets, is mandatory. Of course, syempre, di ba? Oo. Ito na lang, General. Hindi naman natin masasabi, dito lang naman ako sa barangay. Hindi mo naman masasabi yung Accident comes anytime. At saka, ito na rin, tayo mga riders, isipin na rin natin ang buhay natin. Huwag ka nang pahuhuli kasi baka mauna si aksidente. Soko ang re-responde sa'yo. You know, before my retirement, I was the Deputy Director of the PNP Crime Lab. Yung PNP Crime Lab now, Forensic Group, ang tawag na namin yan because that was my last work. Pinalitan ko yung Crime Lab to Forensic Group. Forensic. And it talks a lot of, kasi yung Crime Lab, parang laboratory ng mga criminals. Parang ganun ang ganun lang. dating. Oo. So, when I was the Deputy Director for Administration ng Crime Lab, so, si Gas Abelgas, si Gas, sabi niya, Sir, bakit Crime Lab, parang laboratory ng mga Laboratory. So, dumating so it came up to my mind because Gas is one of our advisory council sa okay. national. So, Galing, palagi ano? kong kausap yan. So, maganda yung point ni Gas. So, gumawa ko ng memo and then we came up in what was approved by the NAPOLCOM, changing the name of the PNP Crime Laboratory now to Forensic Group. Forensic Group now. And of course, I'm very proud of it because I am the author of that. author. Before my retirement, na-change yung pangalan. Congrats. Hanggang ngayon, nakatatak pa rin sa kanila yan. Nandiyan na yan. So, sabi ko nga, sana, wag na nilang hintayin na marespondihan sila ng suko. Kasi, usually, itong suko kasi is, ito yung mga nagre-responde pag may mga crime scenes. Okay, correct. pag nagkaroon ng accident, suko, basag. Babasa ko doon sa report, babasa ko, fracture ng ulo. Ouch. Yun ang cause ng kinamatay. So, had it not, kung naggamit ka ng helmet, sana buhay ka pa. Correct, oo. Hindi na pagsisisihan. Hindi ka pagsisisihan at marami kang magagawa sa mundong ito kung buhay ka pa. Now, because of your stubbornness, ano na yung sa Tagalog ng stubborn? Matigas ang ulo. Matigas ang ulo mo. Ayaw mo magsuot ng helmet. Malapit lang naman. Namatay ka. Parang kasabihan natin sa operations, kala ko kasi walang kalaban eh. Ngayon pala may kalaban yun, naambos. Ayan, so guys, yun na take note from Sir Alex, go, ano masasabi mo dyan? Masabi ko lang po dyan, yung mga ganun po, na matigas ang ulo,
akala nila mas matigas yung ulo nila kaysa yung semento. Ito. Bago yan ah. Ayaw nila gumamit ng helmet. Ito yun. Akala nila mas matigas yung ulo nila kaysa semento. Mababasag pa rin yung ulo. Para sa akin, yung mga tinuturuan ko po, prevention is always better than cure. Correct, correct. Yun. Tama, tama. Ngayon, anong gagawin mo? Bumili ka ng hindi substandard na helmet, yung quality na helmet na hindi naman mamahalin, at invest on your skills. Correct, correct. Invest on your skills. Skills development dapat. Hindi yung mauuna yung motor na magarang motor, punong-puno ng accessories na motor. Correct. Di ba? Dapat yun, mauna muna yung skills development as a rider Bago ka sumakay. bago ka kumuha ng magarang motor. Okay, correct. Tama yan. Tama Para yan. hindi ka maging kamote. Kamote. Yan. So, sir, balik natin sa ating... Bold. Oh, yan. Babalikan ko si Sir Dumalanta. Oo. So kasi nakikita ko, tulad ng sinabi natin kanina, yung implementation kasi ng batas, Batas, oo. doon sa helmet. Ang tanong ko lang po, pag nahuli niyo po ba ako na wala akong helmet, pag natikitan po ako, magkano po ba babayaran ko? Dapat. Sa municipal po natin is na around 100 lang, mababa lang po. Yun ang mababa, ano. Sir, sir, Kaya- bakit kaya kaya- hindi natin gawin 5,000, no? Para pagka lahat sila naka-helmet, ano? Nasa munisipyo mag-regulate po Okay, ng so kanila. medyo doon din nagkakaroon din pala ng mga problema, Yun, eh, no? Kasi, Papa Paul, tingin ko parang yun minsan yung nagiging problema natin, yung implementation natin. Kasi kahit nahuhuli, maliit lang na may violation, no helmet, bayaran ko na lang. Bayaran ko na lang. Kaya paulit-ulit. Kaya kung titignan mo, puro pangalan na lang niya inaano, 3 beses na, 5 beses na Ako nga eh, 5,000 nga gagawin ko. Ako si Mayor. Gagawin ko ang loan ng helmet law is 5,000 pagka nahuli ka. Eh baka siguro, dito lang sa buong Pangasinan eh, wala kang makitang walang helmet. Puro naka-helmet. Yun na nga. Yun. So, kayo din pala sir, nahihirapan because of that law, no? Tama yan po yun, sir. Kasi naramdam ko rin sa mga pulis, hindi, guys kakampi natin sila. Hindi sila yung tipong nahuli ka dyan na walang helmet, sasabihin na lang ganyan naman yung mga pulis eh. Hindi dapat ganun. Kaya kayo hinuhuli because pinapaalalahanan kayo, buhay nyo yan, safety nyo yan. Sabi nga sa akin ni sir kanina eh. 'Di ba? Magsimula sa barangay, tama po ba? Siyempre kung sa barangay napasa na yung law ng helmet, tapos may mga speed limit, siguro wala. Kasi nakikita ko sa barangay namin, makita mo pagka, siyempre approach ng tulayin sa amin sa Malasiki, maririnig mo yung motor, tapos pagtingin mo walang helmet, ay, napapailing na lang po ako. And then, balik natin sa mga, mga crime prevention ng PIDEA. Sir, mostly ba, kayo ba may nahuhuli na mga nakamotor, na may mga dalang epektus, ganyan? Yes, actually ang focus natin, yung mga nahuhuli natin na nakamotor, dito sa may part ng mga hindi accessible yung mga four-wheel drive. Kunwari, yung mga marijuana, yung galing dito sa mga marijuana infested area natin, the easiest way to transport those illegal substance is yung motorcycle. Kasi pag hindi kaya yan ng mga four-wheel na sasakyan natin, lalo-lalo hindi ang four-wheel drive, kailangan talaga yan, motorcycle ang ginagamit. Ay, ganun. So, pag may mga huli kaming mga mga marijuana na transport, usually, ang gamit niyan is motor sila. Sir, balik ako sa PNP. Sir, we have an online question. Sabi niya, to PNP po, alam po ba ng kapulisan ang LTO license validity extension? Nahuli po ang kagulong natin sa San Carlos kahit extended ang validity ng license niya. Paano po ba yun? Yung alam po ba ng PNP po, sabi niya, question for PNP, alam po ba ng kapulisan ang LTO license validity? Yes, sir. Aware po lahat po ng kapulisan po natin, yung mga validity po ng mga license po. Kasi po ang nakalagay dito, nahuli po ang kagulong. So, ibig sabihin, isang rider natin sa San Carlos, kahit extension ang validity niya,
hinuli pa rin siya? Bali, hindi na-explain masyado ng rider siguro nung nag-backlogging sila ng kanila, yung plastic. Dapat, Tapos, dapat nasasabi yun eh. Yes, sir. Tapos nag-extend yung LTO ng renewal ng 3 months na expired na yung license nila. So, dapat pa lang, in 1 month pa lang, inaalam mo na yan, di ba? Yes, sir. Aware lahat yung mga kapulisan po natin. So, yun, kay Night Rider. So, yan yung sagot ng ating ating kapulisan from the police side. So, yan. So, punta naman natin si Learn More PH. Learn More PH, basagin muna natin, medyo mainit yung usapan regarding helmet no? Sige. So, paano ka nagsimulang mag-vlog regarding about motorcycle yan? Nag-start ako before. Actually, kinahiligan ko kasi yung motor. So, meron akong motor before, which is yun po yung Honda Wave. Diba? Kasi Honda early Wave, 90s kasi yung mga yan lumabas eh. So, dun sa motor ko, na-try ko kasi siya kasi mahilig akong mag-rides eh. So nagpupunta ako sa iba't ibang lugar. And then one time, nag-vlog ako. So blinag ko yung motorcycle ko na nagra-ride ako sa mga magagandang mga lugar. And then one time, napunta ako sa isang kasa. And then nakita ko yung mga motorcycle. Actually, tumitingin ako ng bagong motor noon. May pambili to, may pambili. And then doon, na-realize ko kasi nilive ko kasi yung paghahanap ko ng motor. Tapos na-realize ko na what if gawin ko na lang kayang motovlogging content. So doon na ako nag-start. Oo. So bago ako bumili ng motor, ang ginawa ko, syempre nag-canvas muna tayo. So sa pagka-canvas ko, ang dami kong mga nakitang motor. Ngayon, nung nalaman ko yung mga specs and features, nainganyo ako kasi more on technical features kasi. So parang doon ko nakita yung kasiyahan ko nung nalalaman ko yung mga features na mayroon sa mga motorcycle. Yan, okay. Ayun, Papa Bolt, follow up ko lang kay Learn More PH. So tulad nga ng sinabi mo, nagsimula ka sa pagiging vlogger sa motor, di ba? So, kung titignan natin, bilang vlogger, para kayong public figure. Tama? So kasi nakikilala na kayo eh. Yes. So ngayon, mas naging conscious ka ba na paglabas mo, kailangan maayos ka, nakasuot ka ng safety gears, o hindi ka mukha dati nung hindi ka pa vlogger, na kahit ano lang, lalabas ka, okay lang. So ngayon, may nagbago ba sa buhay mo? Kasi titignan mo nagiging role model kayo Role model kayo. Tinitignan kayo ng mga tao sa paligid nyo eh. Correct. So, may nabago ba sa buhay mo bilang dating rider lang at ngayon ay motovlogger? Siyempre, malaki. Kasi nga, since napapanood ka na ng mga tao, ina-idolize ka, siyempre kailangan ikaw yung maging magandang ehemplo para sa kanila. Kagaya nun, na halimbawa, paglabas mo, wala kang helmet. Ay, hindi nag-helmet si ganito. Idol ko yan. Gayahin natin. So, ang gagawin mo na lang, every time na sumampa ka ng motorcycle, mag-helmet ka. Para sila man, kahit nasa barangay man sila, di ba, makikita nila, ay idol, naka-helmet eh. Tayo pa kaya? O sige, bili na lang din tayong helmet. O, di ba? Yun, di ba? Tama. Okay. Maingganyo pa sila. So, Boss Alex, ano masasabi mo tungkol doon? Ikaw ay sikat na ngayon, Boss Alex. Alam naman natin na moto-influencer or motovlogger ka. So, ngayon ba mas naging aware ka sa safety nung ikaw ay naging motovlogger, ikaw ay kilala? Siyempre, ano po? Kahit hindi pa ako content creator noon po, talagang nagbibigay na ako ng mga safety riding clinics, safety riding seminars sa Ilocos Sur, sa Ilocos Norte, sa Region 2. Nabibigay na po ako. And then, may mga nagtanong, Sir Alex, bakit hindi ka gumawa ng page mo para makontent mo yung mga sinasabi mong regarding sa safety? Safety, oo. Yun. Kaya doon nag-umpisa, tapos pandemic, wala nang magawa. Kaya, yun, kung meron yung mga event na nagtuturo ako, yun, kumbaga, sinasabay ko na doon yung pagko-content ko, Galing. kung ano yung mga pros and cons,
ng paggamit ng front brake tsaka rear brake, ano yung mga dapat na body position sa pag-banking-banking, Yan, mga ano yung banking eh. ano yung mga tamang lingon sa pagliko, saan ka titingin, yung mga yun. Kasi, kumbaga, nung nagkakarera pa ako sa racetrack, kumbaga, yun yung gusto kong i-share ng libre, na hindi ako nang bababayad. Gusto kong i-share sa mga tao, sa mga contents ko, i-share ko sa kanila kung ano yung mga natutunan ko sa karera, sa racetrack. Yun. So Sir Alex, yun yung mga payo nyo sa kanila. Paglabas mo pa lang as a motovlogger, safetyness kagad. Namimigay nga ng helmet yan eh. Baka naman. Ayan. Pag may sponsor po ulit. Pagka-sponsor ulit. Kaya i-promote safetyness. Di ba sir? Pagka may mga namimigay na ganyan eh, talagang kahit ako sasali. Pinamimigay niya mga sikat na brand. Ngayon, balik natin ulit sa Kalasyaw PS. Sir, ano mga proyekto ng Kalasyaw PS ngayon? Project para sa mga community na baka pwede naman tayong makatulong. Ano po mga meron sa inyo ngayon? Bali, as of now, sa ako ay more on community information drive. Ayun, galing. Maganda yan. Yung mga information drive na dapat paalalahanan yung mga nasa barangay. Yes, sir. Lalo sa mga gumagamit ng mga motor. Yun. Sa kalsada po natin. Kung paano nila i-condition yung mga motor nila. Matuto sila sa tamang pagpatakbo. Yan. At gumamit ng tamang kalsada. Yan, oo. Balik naman natin kay Sir Pidea. Ito, magandang question to. Sir, kung ang PIDEA ay may parang highway patrol group, siguro mas marami kayong mahuhuling mga drug syndicate dahil kasi alam mo ang mga drug syndicate ngayon ang ginagamit na talaga motor para mabilis na transportasyon. Meron po ba kayong mga na-encounter na ganyan na talagang lagi na lang puro sila nakamotor? Na-encounter nyo ba yan? Yes, gaya ng sabi ko kanina, motorcycle kasi dito sa Pilipinas is one of the easiest na pinopurchase and pinaka-available na sasakyan na gagamitin. And of course, nababagay ang motorsiklo doon sa mga far-flung areas which is marijuana-infested area. Ay, ganyan ba yan? Ayan. So yun yung ginagamit na usually, yun yung ine-exploit na pag-transport doon sa mga illegal na mga pananim na yan. Because knowing ang mga terrain doon is cannot easily accessed by the ordinary four-wheel drive na mga sasakyan, yung ating mga 4x4, kahit na 4x4 yan, mahirapan pa rin. But using motorcycle, yun yung pinaka most effective and efficient way siguro. Grabe yan, Mas mabilis na pupuntahan. Yeah. Opo. Grabe yan, Mas matipid pa. Yes. Recently, one of our arrests sa ating bypass operation, ang ginamit ng pagtransport ng 10 kilos na marijuana is a motorcycle. 10 kilos, di ang bigat nun. Grabe yun. Ayun, balik po tayo kay Sir Lumalanta. So, napag-uusapan natin tungkol sa drugs Sir, sa mga checkpoint po na kinakandak natin dito sa Pangasinan, o dito mismo sa Kalasyaw, may mga cases na po ba na nahuli po kayo sa checkpoint na nahulihan po natin ng droga? Yan yung may illegal drugs. Yes, sir. May naitalan na rin sa probinsya po natin. Pero sa bayan po natin is wala pa po nanghuli sa... Galing ng Kalasyaw. Palakpakan naman natin yung shoutout sa mga tiga Kalasyaw. Yan. Galing ng Kalasyaw. Siyempre, doon ako sa idol ko. Okay, doon ako sa idol ko. Pero bago ako pumunta sa idol ko, pasalamatan muna natin yung mga sponsors natin. Siyempre, I would like to thank Supper Tire. Yan. Power Tire. ITEL, Iron Herm. Yan. Tsaka, siyempre, Premium Gears at Siyempre, ang Wheeltech. At siyempre, ang number 1, Robinsons, Pangasinan. Siyempre, bago ang lahat, ipaalam ko lang yung mga charity works namin. Baka gusto nyo magpunta, makasama namin makasama natin sa charity works. Kami po sa C1RP, may mga charity works kami. Hanapin ko muna.
So on the April 14, dyan po kami sa Villasis. Kami po ay meron charity event dyan sa pagtulong sa may sakit. Na kasama din namin dyan ang Paragon Squadron Riders Club, Black Panther Riders Club. Yan, sa April 14 po yan sa Villasis. And sa April 28 po, meron kaming sa Umingan, Pangasinan. Yan, hosted by Aeromax Riders Club. Ganyan po kami, General, sa mga ano na. And May 12, yan, lumalayo naman kami. Bawang La Union. So, Takbong Solid Riders Club naman ang nag-host ng event doon. So, May 26, Umingan pala yung April 28. Ito man, Asinggan, Pangasinan, Road Runner Group of Riders. Asinggan Riders at Naga Riders Club, Wagas Riders Club ang host ng event. So, ang nangyayari po dyan, General, bawat rider, meron charity, meron silang beneficiary. Halimbawa, naganap ito sa Kalasyaw, sa bayan ng Kalasyaw, meron kaming isang tutulungan na nagsasama-sama po yung mga rider. Pagdating po doon, doon yung lahat ng riders, so meron po isang box doon maghuhulog. Pero ngayon, binabago na namin kasi yung charity namin. Yan yung mga charity natin the last time. Meron kaming mga feeding program sa mga barangay. Yan. Mga Brigada Eskwela. Brigada Eskwela. Yan nga mga ginagawa namin. So, meron kaming pachinelas. Tapos minsan, the last time na doon kami sa mga tarim, namigay kaming tulong ng mga bigas, pagkain sa mga katutubo. Ganyan ang ginagawa namin. Siyempre, para malaman ng mga bawat isa na bawat riders na kami ay visible sa kanila, hindi lamang sa karsada, kundi sa pagtulong. So, actually, Papa Bol, yan, before, nasimulan yan doon sa mga small bike riders. Small bike riders. So ngayon, nagsisimula na rin, pati mga big bike yan, riders coming from the big bike community. So may mga charity activities na rin tayong ginagawa. Yan. So last time mismo, yung grupo namin, so yung Red Bombers, nagbigay tayo ng konting tulong sa alam ko Bahay yan. Ampunan. Bahay Ampunan. Yan, sana makapartner natin si Lira. Pero, meron akong question kay General. Maganda to eh. General, kuha kikuha yung microphone, maganda tong question ko. If you're giving a chance na makasama namin sa isang charity club, event. charity event, do you accept the challenge? Ay, ang ganda niya, na? In fact, Papa Bolt, Oo. I am not accepting your challenge. Oo. But I am challenging you to join. We will join together. Yo! Binaliktad Hindi lang, na challenge eh. Sumama. You know, considering na I am the regional governor of NCR 49 sa the Fraternal Order of Eagles. Ayun. So, And the LIRAP. Iisa ang advocacy natin dito is charity. Charity, yes. And actually, last month, galing nga kami ng Bungabon, Nueva Ecija. All the way from Pangasinan. Pangasinan, layo nun. Bungabon yun eh. Bakit, paano kami napunta doon? Because mayroon kami isang membro na taga roon and pinakita niya sa amin yung video, picture. Talagang this is a far-flung areas that requires some assistance. So nagpunta kami doon with my club sa Eagles, which is the Integrated Northern Eagles Club, and the LIRAP Pangasinan chapter. Nag-donate kami doon ng mga raincoats, 350. Wow. Alam mo, palaging naulan doon eh. Oo nga, naulan doon. Hindi ko nga alam kung May bakit no kahit Bungabon. mainit. Si Kuya Joel, kabisado niya yan kasi Yes. Nueva Ecija, medyo Nueva Ecija. bulubundukin na yon. Malapit na yon sa Aurora. So, we donated 350 raincoats sa mga bata. Congrats sa inyo. And then, babalik kami for the second week of May because we will be donating yung hose. Kasi ang problema nila doon sa school, wala silang yung source of water. Ay, grabe yan, no? Eskwelahan So, we pa will naman. be donating 6 rolls of yung roll ng yung hose kasi manggagaling pa doon sa bundok. Ay, grabe. So, ibababa namin yung that is around 500 meters ang kalayo. Ang layo. So, pababain Pababain natin ng tubig. yung tubig papunta sa school para may maging potable water yung Yan. that is ano
the name of the barangay is, ano na ba yun? Bali? Parang ganun, Oh, Bali. yeah. Bali Elementary School. Bali Barangay. That's a barangay. Talagang it needs assistance. So babalik at babalik kami roon because I promised them also to give yung school supplies sa mga bata. Wow. I hope we will be joining together. Ay, gusto namin yan. Oo. Tsaka magaling yung Challenge accepted. Oo. Magaling yung host natin doon. Okay. Yung So, isang member ng Eagles doon, hino-host niya tayo ron pag nagpupunta tayo about sa breakfast. Gano. wow. And siyempre, tulong-tulong lahat even sa mga accommodations. Saka- Now, sabi ko nga, wag na tayo masyado dito sa syudad. Lumabas tayo. Yun. Dahil doon talaga ang nakita ko na maraming nangangailangan. Oh, Hindi hindi natin nakikita yung nakatago hindi eh. natin sila nakikita. And my chapter, which is the Lera Pangasinan chapter, and the whole NCR 49, National Capital Region 49 of the Fraternal Order of Eagles, is willing to join, very much willing to join. Yung advocacy ninyo, Yun, Thank Papa you. Boss. Oh, di ba? make this as our mission. Wow. Personal mission na natin ito, Papa Bolt. Oh, lagi nasa puso natin yan eh. Actually, kuya, nung hindi pa siguro kayo Eagles or Lirap, nasa puso nyo naman yan eh. Because you are the PNP General on your time. And you do a lot of charity din also. Yung Yes. kagaya ni Sir Del Part of Malanta, our ganun din. PCR community, PCR activity din yan, kuya. Oh, yeah, yung police So, community relation. If you are kung nasa Cagayan Station, mayroon kaming per unit, mayroon kaming police community relations activities Yan. na sinasubmit namin yan every month. So, So we have to maghanap kami ng mga beneficiaries namin, and among ourselves yung mga police sa opisina, we contribute. wow. Oo, we contribute. Bibili kami ng bigas kung ano yung nakita namin o ano yung request ng community. Ano yung kailangan? Galing. Ano yung kailangan. And kailangan nila 5 sakong bigas. Being the head, sabihin mo, 1 sako na ako. Wow. So, wala mo ng golf. Wala mo ng golf. Oo, pambili mo na ng Pambili bigas. mo na ng bigas. And then, kung kagaya, pag-alerto rin yung hepe, kung ikaw, you have to make some fundraisings. Wow. Fundraising, magpagolf ako para makalikom ng pundo, and then hati-hatiin ko yun para sa mga barangay within our area of jurisdiction. Yun. Kung hindi mo gagawin yun, kulilat ka sa PCR activities mo. Alam niyo, Sir Dumalanta, kami po sa Charity Riders One Philippines, nakahanda po kami sa Calasiao PS para tumulong. Yan. So, asahan nyo na po. Yan. Mula sa amin sa Charity Riders 1PH at sa mga moto influencers na kagaya nila Sir Alex. And si Sir Alex, mga nag-ano din naman yan. So, Sir, pagka meron po kayong mga proyekto, naka-ready po kami. Maraming salamat po sa inyo po na sa kwan. Yan, syempre. Kung may sa sunod at mayroon kaming kwan, hindi po kami mayang lumapit po sa inyo. Ayun. So, challenge accepted. So, sa PIDEA, Sir, challenge accepted ba to be a charity riders natin? Tutulong tayo. Yes, PIDEA naman. So, ito yung PIDEA ng bayan. Ito yung para sa inyo to. Yan yung mga serbisyo ng PIDEA. Yes. So, we are very much willing to collaborate with the riders group kung ano yung mga programa nila na na-align doon sa aming advokasya na rin. We are very much willing to support. No? Nandyan lang ang PIDEA sa Regional Office 1 natin. And of course, may PIDEA Provincial Office tayo, which is based in Ordaneta. Wow. So, lapitan nyo lang yung mga member natin dyan. Then, you feel free kung ano yung mga kailangan nyo. And we are very willing. Me too, ako rin kasi enthusiast din ako sa mga motor na yan eh. Nagmumotor din po kayo, sir. Yes, Yun, nagmumotor. sabi sa'yo halata naman lahat yan nakamotor Actually, may advocacy, yung advocacy ko is nagjo-join ako sa yung tinatawag nating
Distinguished Gentleman's Ride. Wow, okay, gusto ko DGR. yan Parang gusto mo yan. Ayos, Para si Boss Alex na ganyan na eh. Kasi ang GDR yan, more on classic bike yan. Classic bike. Oh, Yeah. yun. So yun. Siyempre. I Sir, have a pag motorcycle. kailangan mo ng classic bike, meron tayo dyan. May cruiser ako, which is classic, inspired classic siya. So yun yung ginagamit ko. Uy, gentleman Actually, yun. ginagamit ko yan pagpasok eh. Ayun, tama. Ayun, Parang si Boss Alex, nakapag-gentleman's ride ka na ba dati? Yung distinguished gentleman ride. Yan yung pinakamasarap. Ewan ko, si President ng Lirap, nakapag-ganyan na po ba kayo? Distinguished gentleman's ride. Actually, alam ni Kuya Joel yan na naka-GTR ako. Ay! GTR yan. Ang gamit GTR. Oo. But it's good to know, to learn from one of our resource na maganda palang meaning nun yung GTR, Kuya. GTR. Gentleman's... Distinguished ride. Sorry. Sir, I am willing to join your advocacy. Yun! Hindi lang sa charity, but I am willing to give some lectures. Because, ang isang rider is do not just prepare yourself. Prepare yourself, prepare your bike. Yun. Ibig sabihin, ayusin mo rin yung bike mo before the ride. But hindi pa tayo nagtatapos doon. Because a rider, kailangan, you should have that yung traffic management knowledge mo. Yung time of perception, that is very important. Yun, totoo yun. Yung point of perception, time of perception. Alam mo na, nakita mo na may kanto. May kanto dyan. So, there is yung time of perception where to apply yung slow, mag-slow speed ka na. Correct. That is time of perception. How many? And then, place of perception. Alam mo na kung ano yung mga points of perception. Correct, oo. So, yun ang mga dapat natin i-lecture sa mga drivers. Riders. Ako nga, Kuya Jen di ba? Pagka ako nagra-ride, may liko doon. Parang kinakausap kayo, uy, liligo tayo ha. Parang nagmumotor ka, kinakausap mo yung sarili mo. Yes, Ganun nakita dapat mo, along the way, kasi eagle eye tayo, di Oh, ba? eagle eye. 100 meters away, may nakita kang mag-ina, may dalang bata. Oo. What will you do? Continuous pa ba yung speed mo? Correct. No. You have to slow your speed. Correct. Because that is what we call time of perception. Yes, correct, oo. 100 meters. 100 meters talaga Time dapat. of perception. Because bakit nandoon yung mag-ina? They might cross the road or baka biglang mabitawan niya at tumakbo yung Yung bata. bata. Bigla Yes. tumawid. Nangyayari yan eh. Nangyayari yan. Yan ang dapat natin i-equip in terms of knowledge. Okay, tanungin natin yung mga riders natin. Kaya dapat, Kuya Bolts, Oo. ang rider ay dapat may chicks. Ay, ano ibig sabihin ng chicks, kuya? Ang chicks, chicks means yung Oo. courtesy. Oh, pakinggan niyo yan Courtesy. yung mga riders. Yung Courtesy. chicks, courtesy. Of course, road courtesy is very important. Oo, road courtesy. Road courtesy is very important. Alam mo kung sino yung paunahin. Tayo papapol doon ha. And then, what is the next letter of the chicks? H. H. Humility. Okay, humility. Siyempre. Humility, of Hey, course. Boss Alex, bago tayo nalaman They ha, have- chicks ha. Oo. Pero nandiyan yung misis. Humbleness. O hindi porke ikaw ay sorry sir ha. Hindi porke ikaw taga-PDEA, ikaw laging siga dyan sa daan. Or ikaw ang chief of police ng bigayan. Bigayan. Because kakibat Humility. ng road courtesy is bigayan. Okay. So, let's go to letter I. Letter I. Yeah, of course. Yung integrity mo, being okay. being a member of the PNP, the the gentleman's PNP here. or Oo. whatever law enforcement agency. I. And then C is your commitment to other drivers. Wow. Your commitment to other riders. Yes. Let them live also. Mm-mm. May buhay din sila. Correct. Nag-iingat nga siya kung ikaw na isang rider, hindi ka nag-iingat, may dadamay mo lang siya. Correct. Nadamay lang. Maraming ganyan. Damay lang siya. Oo. Then next is letter K. Oo. Knowledge. Knowledge. Knowledge of the law and knowledge of about safety driving.
And S is, of course, skills. Ay, hindi. Huwag ka munang patakbo kung yung nag-start ka pa Start ka pa lang. So, skills in driving. Yeah. So, a rider must have a chicks. Bago na yan, ha? Bago na yan, ha? Dapat may chicks. Yan. Yan kumpletong sinabi naman ni General. Okay, tira natin. Ayun, Papa Bolt, meron Ah. tayong mga bisita dito, mga riders. Yan, balakpakan Ayun. naman natin, riders. Galing pa yan. ng malalayo itong mga to. Saan kayo galing yan? Isa-isahin natin. Oo. Kausapin natin. Riders Journal, Ilocos Norte. Yun, si Riders Journal. Nakita din kita, bro. Boss Ninong B po from Ilocos Sur po. Ilocos. Ay, puro vlogger ito, no? Yes. Ay, ito, kilala ko to. Sorry po. Joke lang. Hello po, good afternoon po. RCM Motovlog po from Abra po. Yun, and next. Ernie Camote po from Abra rin. Uy, kamote. Next. Moto Ilocano po from Ilocos Norte. Ang lalayo nito mga to. Lalayo, ang galing, no? Papa Bolt, Ah. baka may mga katanungan din yung mga kasama nating riders. Ay, tanongin natin. So ito na yung pagkakataon sa Ayan inyo. na, para kung may magtanong sa katanungan mga, kayo. may mga tanong ba kayo regarding about safety o sa mga kapulisan natin? May mga tanong ba kayo? O sa mga dalawang vlogger natin na nadyan, may katanungan ba kayo? Ayan, si RCM. Yan. Tanong ka lang, bro. Wala akong problema. Sige, sasagutin ng PNP natin yan, ng PIDEA at ng ating retired General Atabay. Yes. Ayan, nag-uusap-usap sila. So magandang hapon po sa lahat. So muli ako po si Riders Journal, founder din po ng Team Arsa Vloggers of the Philippines and member of Sniper King Riders Club. Ako po bilang riders sa riding community sa Ilocos Norte, sa province po namin kasi kasama na po ang La Union. Nire-record na po kasi yung pagsusot ng mga best. Either naka-e-bike ka or naka-bike motor or kurong-kurong, ano pa ba? Ay, kahit basta may reflector. Kahit yung mga equipment sa farm is nire-record po na magsuot ng best. Bakit? Kasi mas maganda kasi na nagsusot sila ng best para sa gabi, visible pa sila sa lahat po ng mga dumadaan sa kalsada. So, ibig sabihin, mas iwas po sa aksidente. So, sana dito rin po sa probinsya ng Pangasinan is matutunan din ng mga riders man or hindi yung pagsusot po ng best. So, hindi naman po tanong, parang ano lang po ito. Suggestion. Parang suggestion. Tanong natin sa president ng LIRAP bago natin dalhin sa PNP. Kuya, if you're going to make a batas, tama po ba yun na magkaroon ng best na reflectorized? Yes, kuya. Actually, may mga dyan sa La Union. Yes, oh. Hindi ka pwedeng dumaan dyan na wala kang vest. And you know, wearing of vest is very important. It saves life. Kasi lalo na sa gabi, pag nailawan yan, magre-reflect yan. Mag-iilaw yan eh. Oo. Vest na reflectorize. So what about, Kuya, ito naman, what about kung tayo ay naka-riding jacket? Di ba? Basta yung may reflectorize yung jacket Anyway, mo, kuya. lahat naman ng riding jacket may reflectorize yan, di ba? Tama Yes, po ba? yes, usually. May kahit konti, meron Oo. yan. So, tanong naman natin sa PNP, sir. Sir, do you recommend na pwede nating ipasang batas yan dito sa Pangasinan? Of course, sir. Maganda yun, sir, para maiwasan natin po yung mabulaga, yung mga riders natin. O kasi nangyayari po ba talaga yung chip na maraming na-aksidente dahil sa bulaga? Yes, sir. Kaya Yun. maganda yung may reflectorized base yung mga ako natin. So, riders. gagawin din namin yan. Papasa namin as a resolution coming from the Charity Riding of the Philippines. Kasi part kami ng CSO gumagawa din ng batas na pinapasa namin sa probinsya. And pag malay nyo, hopefully, sa Riders Journal, nakita rin tayo na hopefully na mangyari ito sa Pangasinan. Kasi para din naman hindi mahirapan yung PNP, ma-recognize kagad yung mga riders natin. Kasi minsan nahihirapan din sila ma-recognize eh. Lalo na sa gabi, itim na yung matte black pa yung helmet, naka-black pa yung damit, tas black pa yung motor, eh hindi ka na makita. Di ba kaya? Papa Bolt, additional information. Ang nakalagay naman doon sa Sangguniang Bayang Resolution, kailangan merong reflective material
yung jacket, Yes, oo. or yung vest. Kasama na ngayon ang Baguio, La Union, Ilocos Sur, tsaka Ilocos Norte. Okay, so ito ba ay ito ba ay may time frame? Kasi 'di ba alam naman natin pagka reflector is only pag dumidilim tsaka lang nagre-reflect 'yan. May time frame ba 'yan? Kasi alam ko may time frame sa La Union eh. From 6 o'clock to 4 a.m. yata. Tama po ba? Ang nakalagay po kasi sa Guyang Bayan Resolution, in general na yung kailangan yung rider, pag tatawid ng La Union, meron siyang reflective vest. Oh, okay. So kasi the last time na nabasa ko from La Union is may time frame. So kaya nga maaga pa lang kung galing ka ng Baguio, bumaba ka na kagad ng maaga para hindi ka ubutin ng time frame. Pero ngayon kung ganyan mas maganda nga naman sir, 'di ba? Mas maganda na walang oras na pinipili kasi notify mo na rider 'yun. Notify mo na isang nagmumotor yon sa kalsada. So, kuya. Papa Paul, follow-up question lang din doon sa sinabi ni Boss Alex. What if ako, taga Manila, then pupunta ako ng La Union. So, hindi ko alam yung policy. Policy So, pwede ba nila akong huliin? Ayan, sagutin ni Boss Alex. Ang nakalagay po kasi doon, basta tatawid ng La Union. Yun po So, yun. kailangan bumili ka ng reflector. O So, kaya gusto mo, required. bumili ka na lang ng sticker. Idikit mo sa damit mo. Kuya, ignorance of the law excuses no one. Tama yun. Tama yun. si General. So, ito ba? Oo. May question si ating brother dito. Okay, RCM. Tanong ko lang po kasi na-observe ko po na minsan or madalas madaming gumagamit ng mga nutshell na helmet. Allowed po ba yun na gamitin? Ayan, tanongin natin sa PNP. PNP, nutshell na helmet. Sa kwan po, hindi po allow yun ang kwan natin. Ang kwan natin is yung close face. Yung Full face dapat. Full face na kwan. O yun ang authorized na helmet. Yun lang po. Thank you. O kasi maraming gumagamit ng nutshell eh. Balik muna natin kay Boss Alex. Papa Bolt, sa totoo lang kasi, medyo outdated na po kasi yung batas natin. Outdated na, 1980s pa na nagawa. 1980s ba talaga? Walang naka-identify doon, nakalagay lang protective helmet. Nakalagay. Walang So hindi naka-specific. natin alam kung bisikleta o ano yan. Wala po naka-specific doon na full face, half face. Wala. Ay balik natin kay General. Yan, masasagot niya yan. Kasi yan yung panahon niya. 1980s na pa yung batas na helmet law. Paano ba yan? May revision ba yan, General? Kasi, di ba, sinabi lang safety helmet lang eh. Actually, tama si Sir na hindi dinescribe doon sa batas na full face yung kwan. But, you know, if you are a rider, gusto mong maprotektahan yung sarili mo, ba't ka gumamit ng half-face Na nutshell. helmet? Kailangan, wag mong tipirin yung para sa buhay mo. Mas mahal ang magpa-CT scan kaysa bumili ka ng full face. You know, pag naka-full face helmet ka, you feel more safe. Unang-una, yung sa hangin, yung mga lumilipad. Yung dust, yan. Yung mga flying objects, pag mabilis ang takbo mo, kahit na maliit lang yan, masakit ang impact niyan. Pag Uso yan sa natamaan atin ka, eh. yung impact niyan masakit. Uso yan sa atin sa Pangasinan. Ang tawag dyan ay So, kulisap. bakit mo titipirin yung gamit mo para sa sarili mo kung ang buhay mo naman ang kapalit? Yun yung hirap Yes, dyan, because one in the traffic management, one point there, one thing to be we have to determine there is yung disturbance. Yes, masakit disturbance. yun eh. Oo. Yung once that you are disturbed, then it creates some modification of your kwan, doon magkikreate ng aksidente. Pag nagkaroon ka ng disturbance while riding. Correct. So once na natamaan ka,
na naka-half face ka, tamaan yun, masasaktan ka, that creates disturbance. So magkakaroon ka ngayon ng, how do you call this, kumbaga... Biglang magbablind ka, siyempre tumama sa mata mo eh. Yes. It's a tendency. Mawawala ka sa focus. Yeah, mawala ka sa focus, simplang. Simplang. While if you are using a full face helmet, may tumalsik man lang dyan, walang nangyari sa'yo. Yan, oo. Kasi madideflect ng visor. Yes. Okay. So, pasalamatan ko lang to, no? So, tayo kayo, mga... So, thank you kay Ninong Vlogs. Nasa si Ninong. Ayan. Boss Ninong. Ayan. Ayan. Salamat sa pagpunta. From Ilocos, no? Okay. And si Riders Journal, eto, friend ko to sa FB. Ayan. Siyempre, nadyan din si Ernie TV. Yan, yun, si Ernie. Bakit kamote? Bawal ang kamote dito. Magaling ang general. Ayan, siyempre ito kaibigan ko. Kasama ko sa Power Tire, RCM Motovlog. Yan, hello. RCM. And siyempre, si Moto Ilocano, napapanood ko rin to. You're from Ilocos lahat. Welcome po sa Pangasinan. Yan. See you po bukas. Yan. Thank you. Ang dami mong sticker, ha? Siyempre. Mamaya yung mga nandito, pwede kayo humingi ng sticker sa kanila. Siyempre. Yun nga. So, once again, this is Rev Up Moto. Pasalamatan ko lang yung mga gentlemen sa natin na dito. Pasalamatan ko from rider sa one of the motovlogger and influencer ng Pangasinan. If you want to learn more, punta lang kay Learn More PH. Yan. And siyempre, if you want to know about safety riding, and vlog ko na rin, shoutout sa Turf Shop. Yan. Located at, saan ba to, Boss Alex? Abra, yung mga, hindi ko suot ngayon eh. Hala ko dadating yung ano. Nakalimutan. Well, anyway, pa-plug na rin po yung page nyo, syempre yung store, negosyo, and everything. Yes, ulit po. Ako po si Boss Alex Go. Yung po yung pangalan ng page ko. Tapos yung Trip Store Abra, mag-follow and like and share lang po kayo doon. Nagpapamigay po kami doon ng sapatos sa Trip Store Abra. Tapos yung YouTube channel ko po, Boss Alex Go. Thank you. Yan. Balik ko muna kay Learn More. Learn More. Ayan, magpapakilala muna ako. By the way, my name is Edmond Fernandez. So ang akin pong Facebook and then YouTube channel is Learn More PH. Yan. So paki-subscribe na lang po and then follow. So support po natin yung bawat isa na motovlogger dito po sa Pangasinan and then sa Philippines. Kung meron mini makina, siya yung mini boyet. Mini boyet. Sa Labaria. Shoutout sa iyo, Boyet sa Labaria. Siyempre, sa mga kaibigan ko, Coach Moto, shoutout. Ito yung marami kayong matututunan na kay Learn More. Kaya nga, Learn More PH. If you wanna learn, just go to Learn More PH. Ayan, siyempre, nandito ang ating PNP Kalasyaw. Sir, invite them na pumunta sa... Hindi naman yung laging natatakot sila sa mga pulis. Pwede naman nilang pasyalan ng station. Makipagkwentuhan sila. Lagi na lang, panakot pulis. Kaibigan yan. Yeah. Yun din, sir. May FB page din yung mahal nating regional director po, si Police General Lopreyas Bangsta. Pwede nyo pong i-follow yung kwan namin, Pro One. Di ba? Pro One. Yan, Pro One. So, sir, tapos may content sa Kalasyaw Police Station din. O yan, pwede nyo i-like yung Kalasyaw PH. PS ano. So, yan. Siyempre, sino ang COP natin dyan? Bali, ang OIC po natin is Police Lieutenant Colonel Ferdinand Lopez, sir. Sir, shoutout sa inyo, COP ng Kalasyaw. Maraming salamat po. Sir, balik naman natin sa PIDEA natin. Sa PIDEA, sir, do you have any projects sa pasalamatan or any shoutout yan, sa mga, any mga proyekto natin na mangyayari? Yan. Yes, sir. Unang-una, I would like also to, in behalf of our regional director, Director Joel B. Plaza, that we are we appreciate kung ano yung pag-invite sa atin dito para may parating din natin kung ano yung mga advokasya, mission ng PIDEA
patungkol dito sa ating transport sector. No? Yun. And of course, I would like also to remind, hindi ako mag-tsa o mag-invite, but to remind, of course, the public, the riding public, sa lahat ng ating mga riders, that it's a deadly combination pag pinaghalo ang maneho at droga. Yun, huwag niyong papaghaluin yan, ha? Yes, of course. Kung ang alak, masama na. Huwag pa kaya ang droga. Yeah. Diba? On a personal note, as a rider also, mga kamanubela ko, mga ganyan, mga kakambyo. Kagulong. Kagulong. That ang isa sa pinakamaganda sigurong lagi nating isipin is, sabi nila is slow is smooth is fast. Yun! Wow. Ngayon ko narinig yan, Nadagdagan na may kaalaman so, mo. may bago akong nakuha ngayon, ha? So with that, in behalf of PIDEA Regional Office 1, maraming salamat ho sa mga nanonood sa kanilang mga tahanan through Facebook Live and of course sa live audience. Nandito lang ho, PIDEA Regional Office 1 para sa inyo. So huwag kayong matatakot, guys, sa mga lagi nilang PIDEA, PNP, Army, kinakatakutan eh. Huwag niyong kakatakutan. Kakampiyan. Yan. Kaibigan natin yan. Kaibigan natin yan. Siyempre. Walang dapat katakutan ng, sa mga yon. But instead, it should be trusted naman. Yeah, dapat you have to also support the PNP and also the PIDEA. Kasi there are ones na kakampi natin sa lahat ng mga bagay. Dagating na sa mga crimes and everything. Siyempre, balikan natin ang aking idol. Ngayon lang ako nakarinig ng yung binigay niya sa akin, dapat meron ka, ikaw ay rider, meron ka dapat chicks. O, di ba? Sa bagay na bagay sa'yo, Papa Bolt, no? Hindi ako chick boy, ha? Well, no other than, General, Kuya Bong. Kuya Bong. Kuya Bong, any shout-out or any projects from Lirap right now? And invite them to like your page. Of course, membership to Lirap Pangasinan is open to all. Big bike owners. And itong Lirap kasi, samahan ito, it's a brotherhood of riders where we instill discipline among ourselves. Yun, dapat because talaga. discipline is very important to being a rider. Correct. Kasi a motorcycle, riding a motorcycle is a freedom. We should look into this freedom as a freedom to ride, freedom to enjoy, freedom for adventure using Kawasaki motorcycle. Wow! Kawasaki motorcycle. Boss, okay ba? Na-promote eh. Ano nga pala, follow-up question ko lang po, Kuya Gob. Kasi nabanggit mo kanina, open for riders, tama? Ang Lirap is open for riders. May mga nagtatanong kasi, coming from the small CC, small displacement riders, kung open din ba ang Lirap dun sa mga naka 400 cc below? It's a good question yan. Recently, yung last na-amend namin yung Magna Carta, and we open up yung membership ng Lirap even sa 4 wheels na. Wow! Yan, 4 guys, wheels, underbone, ibig sabihin natin yung mga 400 below because before, 400 up lang yan. And 400 down, 4 wheels, because we want that we want to expand the membership because we want to instill discipline among riders and drivers. Yun naman talaga dapat eh. We will not discriminate. The small CC, the 4 wheels, lahat yan gulong. Yes. Lahat yan rider. Basta sinabi mong rider, hindi naman sinabi, rider yan eh. Hindi rider ng motor, rider ng truck, rider ng kotse, rider ng motor. Yan yung tatlong yan. Yes, because it's brotherhood. And actually, I am very proud to say na pag kami nag-ride, kung sino yung nauna, unless nagpaalam yung pangalawa at pangatlo, kung sino yung una sa linya, siya rin yung unang darating. Correct. Sa point of destination namin. That is our discipline. When you want to go ahead,
magpaalam ka sa nasa harapan mo. Ako na, una. Kung hindi ka niya binigyan ng go, Diyan ka lang. stay behind. So alam namin, kahit wala kaming communication, alam namin na pag bumitaw yung nasa likuran mo, because we keep on looking with our side mirrors, pag bumitaw yung nasa likuran mo, ibig sabihin may problema sa likod. Bibitaw ka rin. Hanggang makarating yung communication sa pinakauna. Galing. Okay. Without yung communication, just yung looking at motocom. your side mirror, pag wala na yung nasa likuran mo, Tigil bumitaw ka ka. Pag bumitaw ka, bibitaw din, bibitaw, hanggang malaman natin nung may problema pala sa likod. Galing. Hindi na kailangan ng motocom. Oo. Nagkakaunawaan na sila. Oo. May problema sa likod. At pag sinabihan ka ng team riders na Vitos, maintain Vitos. The purpose of the Vitos is magkabulagaan man sa preno, hindi kayo magkabanggahan. Okay. Oo, hindi tama. kayo magkabanggahan. Kasi pag nagkabulagaan, preno, may sudden stop, pag Domino effect. Oo. magkalinya-linya kayo, pag nagkabulagaan, may possibilities na magkabanggahan kayo. So kayo mismo. Karambola. Magkakarambola. So always maintain Vitos. Ibig sabihin, pag nandito yung nasa harapan mo, nandito ka sa kabila. So, pag lumipat siya, lipat ka rin. Ano tawag doon, Sir? Staggered. Staggered. We call it Vitos. Vitos. Pag to the line, pag naka-expressway na at malayo naman ang distansya, to the line. To the line. Okay. Pag staggered to Vitos, pag yung nasa harapan mo lumipat, lipat ka rin. Tama. So those are the basic road discipline that we are instilling to our members. That's why we have opened up our membership sa mga underbone, sa mga four-wheel drivers, kasi it's a brotherhood and a proper road courtesy and proper road discipline. O yan guys, sa mga gusto mag-member ng Lirap, hindi lang naman daw big bikes yan. Up to the small CC and up to 4 wheels. Yan. Yes. Kung mahirapan kayo, just contact Kuya Joel. Pwede na kayo. Yun. Kasi Son, gusto kong si Kuya Joel pa-crawl sa ilalim ng motor because that is one way of accepting members eh. Ayun, tama. Kaya mo po, Kuya Gob, magkakasama-sama tayo din soon. So yun guys, and that's all for today, and this is Wrap Up Moto, and this is all the gentlemen riders na siyempre mga vloggers and one of our PNP personnel here na nagbigay sa inyo ng mensahe, ng importansya or ng info na maraming na may bibigay sa bawat isa. Thank you very much, Sir Learn More PH. Thank you very much, Sir Boss Alex Go. Thank you very much, Sir Dumalanta ng Kalasyaw PS. And Sir, napakaganda talaga ng pangalan na to. Hi, parang parang hi, ganun eh. Diba? Sir from the Pidea, thank you very much. And Sir, Idol, yan, General Katabay, retired General, and now, the President of Lirap. Thank you po for coming. And once again, sana magkita-kita tayo ulit dito. And siyempre, ang mga riders natin na dito. Papa Bolt, bago tayo magpaalam, gusto ko din munang kunin tong pagkakataon. Unang-una para magpasalamat sa Robinsons Pangasinan. Yung Robinsons? Yun, sa pangunguna ni Boss Clarence. Yan, hello. Yan. So, sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na makapag-display dito sa Robinsons Pangasinan. Yan, nandun yun. So, sa ating mga viewers dyan, live sa ating Facebook Live, so kung gusto nyo pong makita ang ating mga display, nandito kami until tomorrow. So, then, meron po tayong mga display unit dito at meron din naman po tayo siyempre sa ating showroom. So, sa kabila lang po yan ng kalsada, sa tapat po ng Robinsons, ang ating Wheeltech Big Bikes Pangasinan. Yan. Siyempre, ayan, kaway-kaway naman na dyan. Yun, kumakaway po yung mga kasama natin dyan. Yun. Siyempre, I would like to thank Power Tire, MSG, Iron Helm, ITEL, Super Tire, and Wheeltech, and Premium Gears. Siyempre, ang Robinsons Pangasinan. So, yun, maraming salamat, and until next time, Rev Up Moto, safe ka dito.